Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Shai, 39 years old, a single mom to 2 kids. I have been single for 10 years. I went out naman on dates and was on the lookout for a potential boyfriend. 3 years ago, nakachat ko yung kabatch ko ng high school. Hindi ko naman alam na may girlfriend, pero ilang months akong kinukulit kahit hindi ko pinapansin. Nag-break sila eventually at naging mas masigasig sa panliligaw. He will chat, tumatawag sa phone, at nag-video call for 3 months. Last 2020, bago mag-pandemic, I said yes. Marami kaming pinagdaanan sa simula. Yung family niya kasi ang gusto, balikan niya yung ex niya. Ipinaglaban niya ako. Pinakita niya na I was a good influence to him. Tinigilan niya ang pag-inom at nagsipag siya sa trabaho. LDR kami nung simula dahil bawal lumabas, pero nung nag-ECQ na, nagkita kami sa wakas. After a while, nagdesisyon kami na magsama na. Doon na nagsimula ang mga problema. Nang magsama kami sa iisang bubong, unti-unti kong nakita ang lahat ng mali sa kanya. Lumabas ang totoong kulay niya at na-stress ako ng bonggang-bongga. Nalungkot ako kasi kung kailan okay na ako sa family niya, kami naman ang hindi okay. Parang di kami bagay magkasama. Yung dating mahinahon na ako, naging mainitin ang ulo. Yung dating maasikasong ako, naging cold and selfish. Tuwing mag-aaway kami, nagpapalitan kami ng masasakit na salita. Naging bukang bibig na namin ang salitang hiwalayan. After namin mag-away, hindi man lang siya nagsusorry. Wala man lang siyang effort to win me back. Parang nawala na yung pagmamahal at respeto. Minsan naiisip ko baka naman meron na siyang iba. Pero ramdam ko naman na wala. Nakakapraning. Ang cold niya sa akin. Nararamdaman ko na unti-unti na siyang lumalayo. Nag-date pa kami last month sa rin namin, pero kahit kasama ko siya, I do not feel the connection anymore. I am not sure kung pagod lang ba siya sa work or may iba ba siyang iniisip. Hindi naman kami makapag-usap ng heart to heart kasi parang hindi naman siya willing. Pero if we don't sit down and talk, paano namin mareresolve itong pinagdadaanan namin? Binilang ko. We've been in a relationship for 2 years at 1 taon na kami magkasama. Should I give up na? Or should I give it another chance? Maraming salamat sa inyong mga oras, sa mga idols at hihintayin ko po ang payo po ninyo. Ang inyong tambalanista since 2019, Shai. Hi, Shai! Alam mo siya, yung dami naming ibang problems. Problem mo yan eh. Ba't ka ba nandadamay? Charot. May kanya-kanyang problema din kami sa bahay namin. Oo eh. Diba sa sarili nga namin, minsan di ba namin maayos Kaya nga eh. Ang dami nga naming issue Yan pa ba? Yung issue mo, i-issue pa ba namin? Ayaw. Hindi, charot lang. Pero Shai, thank you. Thank you dahil pinili mo mag-share sa tambalan, to open up your heart. Ayan. Hindi lang kami sure kung makakapagbigay kami ng payong maayos. Makakapagbigay ng payo, oo. Yung maayos, di sure. Wala kasiguruhan yun. Wala. Bahala ka na maghimay-himay kung ano yung lumabas sa bibig namin ngayon. Bahala ka na kung ano yung sa feeling mo, katanggap-tanggap at makakatulong para sa'yo. Sa true. Ayan. Okay, Shai. Ganun talaga kapag ka nagsama na sa isang bubong. Doon mo talaga madidiscover kung ano talaga siya. Kung
kung salaula ba talaga siya, hindi siya yung what you expect him to be. Hindi lang him, pati her. Yun, pati naman babae. Yes. 'Di ba? I'm sure siya din. At ako para sa akin ito yung isipin mo eh. Hindi lang naman ikaw yung nagulat sa kanya, sa na-discover mo about him. Lahat. Siya din naman nagulat sa na-discover niya about you. Actually, lahat na nagsama sa isang bubong. Oo. Nagulat. Ay. Parang dati hindi Ganyan naman siya ka pala ganito. matulog. Oo. Actually, parte ang simple lang nung ganyan pala siya matulog eh. Simple lang yun kasi pagtulog lang yun. Ang mas nakakalurk yung may makikita kang mga ugali niya na hindi mo nakita nung nagde-date lang kayo. Correct, when it was his best foot forward or her best foot forward. Tama. Diba? Nung nagde-date pa lang kayo, nung kilig-kilig pa lang ang lahat, diba? Nung wala pang mga problema, nung wala pang mga anak, yan, diba? Parang dati yung sinasabi mo, alam mo, makita lang kita, hindi na Masaya na ako. Masaya na ako eh. Ngayon nakita mo lang siya, di ba, iirata Inis kang na buisit. inis ka na. Oo, buisit mo nga pumunta dito sa harapan ko. Nairita ako sa mukha mo. Ganun diba? na. Yung usapan nyo nga dati, alam mo, makita ko lang yung mukha mo, busog na ako. Oo, ngayon wala kayong makain. Diba? Diba sasabihin ng asawa mo, akala ko ba makita mong mukha ko, busog ka na. Oo, hindi. Diba? Busog na ako sa irita. Busog pa rin naman ako, pero busog ako sa irita, buisit, yamot, diba? galit. Lahat yung nababago, lahat yung nawawala. Pag nagsama na kayo, talagang maiiba. Hindi naman mawawala, pero you will discover things about that person that you didn't know existed before. Na ganito pala siya, na ganito pala siya pag nagpapanik, na ganito pala siya kapag may krisis, na ganito pala siya pagdating sa mga gamit, 'di ba? Yung mga ganon. So, correct. Nagkakaalaman talaga kapag nagkakasama sa isang bubong. Ang hindi ko lang nagustuhan is yung dapat kasi it should be yung kung mag-change kayo for the better. Pero yung sabi mong dati ka malalahanin, naging cold ka, dati kang mapagbigay, naging selfish ka, ibig sabihin, he is not bringing out the best in you. So, yun yung nakikita kong problema talaga. At yun naman ang alam mong problema. 'Di ba? Ang problema lang dito, hindi siya willing makipag-usap about it. Yun yung hindi siya nakikipagtulungan. Siguro kasi partner, may mga tao talagang sadyang ayaw ng usap. 'Di ba may mga ganon? Yung parang wag nating ang dami nating usap. Pag na mag-usap, walang ganon nga tayo, pagod ako. May mga ganon 'di ba na ayaw nila ayaw maghimay-himay. Oo, yung mga ganon. Pinapalipas na lang. At minsan okay din, pero hindi sa lahat ng pagkakataon ay okay. Kasi minsan talaga kailangan din pag-usapan, himay-himay at pag-usapan ng bawat detalye kung paano mareresolve ang isang issue or concern or ng baka isang naman, pamilya. posibleng ikaw lang din yung may issue, siya wala siyang pakialam. Oo, chill lang talaga. Diba? Sobrang chill lang talaga siya, ganun. Hindi na, kasi wala naman kami sa loob ng bahay niyo eh. So hindi namin alam kung ano yung mga ganap para makapag conclude kami ng mga channeling. Ang narinig lang namin ay conclude syempre. ng channeling. Ano yun? Mag-conclude ng channeling. Go. Gets mo na naman yun, di ba? Ang narinig lang namin is yung side mo na ikaw, you are the one performing well. 'Di ba? I mean, parang ikaw yung nagdadala sa pamilya. Hindi namin nadinig yung side nung lalaki na malay mo sa mindset niya o sa perspective niya, siya naman yung nagdadala ng relasyon yung dalawa. Correct. Na Sa parang isip ikaw niya. naman yung Diba? ikaw naman yung pabigat sa kanya. Mga ganun, hindi natin alam. Yung sinabi ko nung una eh. Baka kasi ang iniisip mo ay ikaw lang, yun yung na-discover mo sa kanya. Pero siya din, meron din siyang na-discover sa'yo na medyo nalalurky siya, pero siguro tinatanggap niya na lang. Or baka dahil hindi niya tanggap, kaya lumabas yung ugali niyang kakaiba, di ba? And sa tingin ko, kung yung jowa mo ay hindi siya the confrontational type, may ganun kasi, di ba, partner? Na naaalibadbaran sa mga usapang sensitive. Di ba may mga gano'n na parang... Ako, gano'n ako. Gano'n ka, partner, parang... Kasi introvert nga ako. Ayaw ko ng gano'n. Mas napapagod ako. Yes, may gano'n eh. So yun nga, edi perfect. Kung halimbawa introvert ang isang tao, baka introvert yung jowa mo, hindi namin alam, di ba? Ayaw niya ng usap. Paano i-resolve kung ayaw mag-usap? Paano ko, halimbawa, ako yun, partner, gusto ko sabihin sa'yo lahat ng nararamdaman ko, pero ayaw mo kasi naalibadbaran ka sa mga, sa mga drama-drama, ayaw mo ng drama-drama. So, parang si Shai, how will she get her message across sa isang introvert, kunyari sa jowa niya, paano? Kaya hindi tayo nagkatuluyan. Sa bagay.
Kasi, di ba? Wala. Right from the very beginning, alam mo magkaiba. Magkaiba na tayo eh, di ba? So, yun pa lang, parang hindi na kaagad kayo magko-connect. Wala nang connection. Wala nang spark. Wala nang interest sa isa't isa. Kasi magkaiba kayo ng mundo. So, dun pa lang, pwedeng masabing itong tip na to, mga kaibigan, kapag papasok ka sa isang relasyon, dapat may ganung connection ka agad sa isang pero tao. partner, connected sila. Nung una. Akala mo lang yun, hindi mo lang inusisa masyado. Di ba? Pero hindi, yung sinasabi natin, kung magkaiba man ang mundo at hindi mo na-discover ito during nung ng fiancé, mga ganun pa lang kayo at hindi kayo mag-asawa. At ang na-discover mo lang yan, ngayong mag-asawa na kayo, then you meet halfway. Oo, kailangan mag-meet halfway talaga kasi mag-asawa na talaga kayo. Ikaw yung mausap, siya din, may mga times na kailangan niyang patulan yung usap mo. Sabi mo, ang siguro yung way to get your message across is, ano ba yung usual na nagpapalambot sa kanya? So for example, pakulo ng tubig. Kaya kuluan mo siya ng tubig. Lumambot ang katawan niya. Nakapag-TikTok, sumayaw. Nakapag-sex bomb dance. Ano ba yung usual na parang nakakapagpalambot ng puso niya? Is it a date? Is it his favorite food? Diba? Or is it ganon? Just so, parang sabihin mo lang na, ang hirap kasi pagkaayaw kasi makapag-usap eh, 'di ba? Siguro ang sasabihin mo na lang talaga sa kanya, basta make sure that he's in a good mood. Kaya nga ano ba 'yung nakakapagpalambot sa kanyang puso't isipan, ganan. And then second, sabihin mo sa kanya na alam ko ayaw mo mapag-usap pero kailangan kong masabi yung nararamdaman ko. Pwede namang hindi ka mag-react kasi ayaw mo ng drama-drama. Pero gusto ko lang sabihin na ito yung nafe-feel. So kung siya yung tipong hindi confrontational, siguro naman pag-iisipan niya yung sinabi mo. Huwag ka lang mag-expect kung na magre-react siya, ha? Pwede nga ba habang nagdadrama ka, nagkakape lang siya. Pwedeng nagkukudkod ng series. Oo. Sige, kwento ka lang yan. Correct, di ba? Nakikinig naman ako. Nakikinig naman kasi sila eh. Di ba minsan nakala lang natin yung mga lalaki parang hindi sila nakikinig. Pero sinasa puso kasi nila yung sinasabi mo. Hindi lang sila ma-emo na madrama na ang daming hanash. Correct. Ayaw, kasi kung mag-react siya, magdadagdag na naman ng fire kasalanan, sa issue na parang babalik sa kanila nag-react lang naman siya sa sinabi mo. Mga ganong tipo. So pag-usapan nyo, hindi namin alam yung bawat detalye ng kwento, pero dapat i-push yung presidential debate, 'di ba? Kumbaga parang hindi paano ko malalaman ng plataforma kung hindi ko maririnig, 'di ba? So ganun din 'yun. So paano ko malalaman kung ano yung yung pwede nating pagkasunduan or paano ng isa't isa. Paano natin na magiging successful itong ating relationship kung hindi natin pag-uusapan. Correct. Ito yung madalas sinasabi ng tambalan. No? Tingnan mo lang din yung mga magagandang aspeto ng asawa mo. Marami yun. Hindi mo lang napapansin or ayaw mo lang pansinin. Diba? Balikan natin yung mga panahon na kayo ay nagliligawan pa. Diba? Ano yung bagay na nakapagpakilig sa'yo? At ganun din siya. Balikan nyo yung panahon na bakit siya kilig na kilig sa'yo noon. Correct. Ano yung mga kiliti? Ano yung mga bakit siya na-excite sa'yo na makita ka? Makakatulong yung ano ba yung mga dahilan kung bakit kayo tumatawa together? Yun. Kasi ang daming, kasi kapag sharing yung laughter, if laughter is shared, ang laking nun ang lakas maka-feel good nun. Correct. Kapag may shared laughter. So, ano yung dahilan? Nangahamak ba kayo mga taong dumadaan? Gawin nyo ulit. Diba? Do you find joy in cooking together? Do you find joy in a day trip? Do you find joy in, ano yung shared joy ninyo? Correct. Balikan nyo yun. Tapos, pagka binalikan nyo yun, ang sa akin kasi mahalaga talaga yung usap na part, kahit na hindi siya yung madrama na person. So, ang kailangan is you find that shared laughter or shared joy. Tapos, saka ka mag-i-intro sa kanya. Correct. Na alam mo, gusto kong itong shared laughter na to and shared joy ay magtagal ng maraming taon. Meron at magagawa lang natin to kung masabi ko sa'yo na, alam mo ba na ito yung nararamdaman ko talaga ano nangyari along the way. Kasi may spark naman kayo to begin with. Kaya nga nag-decide kayo Kaya ka nga niya pinursu, diba?
Correct. So meron nawala lang. Nawala lang. Diba? At kailangan mong ibalik yun. Oo. Meron yan malamang. Wag mong ulitin namin to. Ulit-ulit na sinasabi ng tambalan. Wag mong i-magnify yung weakness ng isang tao. Yes, magnify the strength. Yes, instead look at his strength. Good side, bright side, ganon. That is if, kung ano pa mukhang mendable. Mukhang maayos pa. Pero kung halimbawa talagang nananakit siya na alam mo yun, yung pagkatao mo ang liit-liit na, yung mga ganon, o kaya nasasaktan ka physically, yung mga ganon, that's another story. Kaya nga sabi namin, wala kami sa loob ng bahay ninyo. So hindi namin alam yung lahat ng mga ganap. Correct. So, yun yung isang magandang isaalang-alang communication. Kahit ayaw makipag-usap ng isang tao, kailangan mo siyang kausapin. So mag-react at mag-react pa rin yan. So, paano nga, partner, halimbawa, magdadrama sa iyo yung magiging misis mo, tapos ayaw mo ng drama na alibad baron ka. O yun, di ba? So, tama ako, no? Oo. Na parang, anuhin mo siya, catch him on his good day. Or on yun nga, yung malambot yung, everything is light. Ganon. Correct. Hindi ba mag-iinit ang ulo mo nun? Parang ang ganda ng tapos biglang mag-uusap tayo ng maaalibadbaran ako, ganon. Oo, makikipag-usap sa iyo. Kahit gaano naman ka-introvert yan, kahit nga, di ba? Kahit may tahi yung bibig niyan. Magsasalita yan through sign language. Hindi lang talaga sobrang madaming salita. No, may mga ganon lang talagang tao. Correct. So, you communicate, di ba? Your feelings, you communicate your thoughts. Ganito yung nararamdaman ko. So kasi yun yung language mo, 'di ba? Tapos hopefully, kung ako nag-assume lang kami na kaya hindi siya is baka introvert or ayaw niya ng maraming drama. Baka naman iba rin yung language of love niya. Hindi niya man masabi, maipakita naman niya through actions. Basta ang importante, binabalibag ka pala sa gabi na gustong-gusto mo naman. Oo, 'di ba? Ibabalik niya 'yon. Basta sabihin mo lang. Bawing-bawi naman siya doon. Sabi nga hindi mo siya nakipag-usap the whole day. Oo, 'di ba? Pero binalibag ka naman nung night time. So, why not, 'di ba? Let's look at the strength. He's so strong. Kaya kanyang ibalibag. So, ganon. Ang mahalaga kasi, you send your message across. Kasi kung hindi talaga ma-send yung message, for all, ang mahirap kasi dyan, baka mamaya, lumaki. Katulad nung sinabi natin na last week, di ba? Na ang dahilan kung ba't kayo naghiwalay dahil sa benteng bulok. Correct, yung ba kasi nagpatong-patong na kasi nga hindi kayo nag-express ng inyong language. Tama. Diba? Ulitin namin, bigyan natin ng DN partner na tingnan mo yung magandang aspeto ng asawa mo. Marami yan. At saka isa pa, ulitin ko lang to, sinabi to ng isang kong kaibigan lalaki na hindi sila propeta. Sabi niya, alam nyo, kung meron kayong, hindi kasi kami propeta. Minsan kasi sasabihin nyo, okay ka lang, tatanungin namin, okay ka lang. Sasabihin nyo, okay lang. pero high pitch, okay lang. Ang taas. Binabagsak yung pinto. Correct, di ba? Pero okay lang siya. Bumubulong-bulong habang nasa lababo. True. Di ba? Yung ganun, okay lang. Pero kapag inaayos yung kama, di ba? Talagang lipad lahat ng alikabok kasi galit na galit. Di ba? Ganon. Okay, nagtatawag na sa best friend, sa BFF. Oo, di ba? Nagsusumbong na. So sabi ng kaibigan okay ka lang. di ba? So sabi ng kaibigan ko lalaki, kapag hindi ka okay, sabihin mo talaga sa amin kung bakit hindi ka okay. Kasi hindi kami propeta at hindi namin alam kung ano yung tunay na nararamdaman mo. Correct. Diba? So yun Bottom line is, you really have to send your message across. So kung ano man yung way na yun, mas kilala mo siya. Tama. Mas kilala mo siya, so mas alam mo yung paraan na yun. Diba? Pwedeng sexy dance. Correct. Pwedeng, dinner na masarap. Diba? Yung bang mga ganun. On a light moment. O kaya bago kayo matulog, nagpapahid ka ng oil. Yan, pwede. Diba? Masahihin mo siya. Diba? Magmasahihan kayo. Tama. Maganda yung nagmamasahe partner. Yung tipong siya, yung nakadapa, kaya nakadapa siya, hindi siya makapagsalita. Yung dadantayan mo siya, tapos tatapakan mo sa likod. Hindi, uupuan mo sa likod. Kasi pagtapak, hindi ka mawawala ka ng balance eh. So, kailangan nakaupo ka sa kanya. Baka mag-react ng malakas, ay na matindi. Matumalsik ka, diba? Parang ganun. So, uupuan mo, tapos hahagurin mo yung likod. Yan. Yung tipong nakadikit talaga siya sa kama, tapos nakadikit siya doon sa unan. Wala kaya di na nag-react, di na humihinga. Huwag naman ganon.
Huwag na tayo umabot doon. Sinubsob na galit na galit eh. May galit eh, no? Alam mo ikaw, ha? Dati kasi mapagbigay ako. Ngayon, selfish na ako, ganyan. Ganon. Sobrang galit, di mo naman na malaya. Sinubsob mo na matagal sa unan. Wag naman ganon. Pero yung tipong na wag din naman sobrang sarap na ang dami mong sinabi, tulog na pala siya. Yung ang dami mong, pag-iyak-iyak ka pa. Ay, kasi, tapos, marinig mo siya gano'n na siya. May laway pa. Ulit-ulit. Ulitin mo na naman yun bukas. 'Di ba? Alam mo na yun, mas kilala mo siya. Oo nga. Hindi namin alam eh. So, yung mga sinasabi namin, mga invento lang. based on yung mga posibleng mangyari, 'di ba? At based on probable experiences na mga kakilala namin o namin mismo. Good luck sa you, Shy. And don't be shy. Express your feelings, Shy. Ganda pa naman ang pangalan mo. Dapat, again, communication. Yes. Napaka-importante nun sa isang relationship. Correct ka. Salamat na marami sa pagtutok sa amin, Shai. And thank you for sharing your story with us. At kung gusto nyo rin kaming ma-share ng inyong mga kwento, yan, yung mga buhay mag-asawa, go ahead. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon!